Magandang umaga po sa inyong lahat mga kabayan. Nandito po ako ngayon sa Indang, Cavite. At pumunta po kami dito sa St. Gregor II Magni Parish. Ito po ang first time ko makapunta mga kabayan. Ayun po. Isa po siyang old church at napakaganda rin po kasi historical church dito sa Cavite. Kasama ko po ang aking asawa. Bago po pumasok, ayan po, tinulang ko muna para makita nyo ang labas ng parokya dito sa simbahan ng St. Gregor. Dito rin po yung sinindihan po namin ng kandila. Ayan. Medyo lapit tayo ng konti. Napakatahimik po. Kararating-rating lang namin ng bayan. Tapos na po. Hiling lang ako, ma'am. Ayan si ate, oh. Nagbibenta ng kandila. Love you, love you. Happy life birthday. Hihiling. Hiling po ako na isa.